Hi guys! Welcome back again to my vlog. And kung makikita nyo, iba yung backdrop natin ngayon. So, sa mga fast video ko, plain siya, yun nasa likod. So, ngayon nag-decide ako na, syempre, hindi mapakali yung kamay ko. Ayun. So, nag-decide ako hindi mapakali yung kamay. So, yun, nag-decide ako na mag-paint ulit. Ayan. So, medyo borara-borara siya. Wala akong matinong brush. Ayan. Pakita ko sa inyo yung time-lapse ng walang kung aesthetic drawing to or simple mural paintings lang. Mga ganun. And of course, inayos ko din tong desk ko. So, pinalitan ko siya ng wood vinyl. Ayan. So, medyo nag-ayos-ayos ulit tayo. Nagkaroon tayo mag-ayos ulit sa ating working place dito sa aming bedroom. So, yun. So, ngayon, kung makikita nyo, medyo magana na naman ang ating tatanggal na siya. So,
video is, last video is, ginawa ko lang.
Ayan, so guys, so nakita nyo, mahilig lang talaga ako talagang mag-drawing, mag-painting. Alam ko naman hindi ako ganun kagaling talaga and kaganda talaga yung mga ginagawa ko. Lalo na yung mga struggle ko sa pagbabrush, yan. Yung mga gawa ko, gusto ko lang lagi hadalian kasi talagang lagi ako naghahabol ng time. So, hindi ko nahahasa yung mga dapat kong hasain. So, dapat hindi ganyan. Practice lang naman ako ng practice pag may time. So, guys, sana samahan nyo pa po ako sa mga marami pa po artworks. Sa iba ko pa pong pwedeng i-share sa mga tutorial, like in Photoshop or any other tutorial. And mga reviews. Ayan. So, yun nga po, ang vlog ko is halo-halo na talaga. So, thank you for watching, guys. And also, those people na lagi po nanonood and sumusuporta po. Ayan, kahit kakaunti po tayo is hanggat may isang nananatiling nanonood sa akin, hindi ako titigil sa pag-share ng mga experiences, pag-vlog, ayan. So, ayun. Thank you for watching, guys. Until my next upload, don't forget to like and to subscribe to my channel.